Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Pista ng Itim na Nazareno mas maayos ngayong taon. Archbishop Tagle idinipensa ang mga deboto ng Itim na Nazareno. Mga dasal kay Duterte sa Black Nazarene ikinatuwa ng palasyo. Dating manager ng RCBC guilty sa $81 million money laundering mula sa Bangladesh. Digito, kukusyonin daw ang hatol na guilty ng Makati Court sa money laundering case. Reward money naman para mahuli ang mga pumatay sa Vice Mayor ng Concepcion, La Union, itinaas na po sa 10 milyong piso. Rebel surrendery, pinatay daw ng kapwa NPA sa Misamis Oriental. Pagbibitiw naman sa pwesto ng Vice Governor ng Camarines Sur, inirerespeto daw ni Villafuerte. Jokno, hinamon ni Suarez na maglabas ng ebidensya na nanghingi siya ng pondo sa road board. At 1,000 bisikleta ipinamahagi po ng DepEd sa mga estudyante sa Santiago City. Live from the studios of Little News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Sa usapang pagbabago mga ginigiliw nating mga suki, saan ba dapat unang magmula? Sa tao ba o sa gobyerno? Repeat! Sa usapang pagbabago,
Saan ba dapat ito unang magmula? Sa tao ba o sa gobyerno? Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli sumasa inyo na po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero. At ako na po ito si Errol Nakame. Programang sabayang napapanood po sa Leader Knows Philippines, the #1 online and digital platform in the country. At napapanood din po sa napakalawak na television channel, ang Pinoy Extreme Channel. Sa mga hindi pa ho nakababatid, ang Pinoy Extreme Channel ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84. Mga kaibigan, kasama po natin ang buong person ng Leader Knows Philippines, News and Current Affairs, Operations, Creative, and Live Streaming. At syempre, ang mga katropa po natin sa Pinoy Extreme Channel. Sa ating studio, ang ating programa po ay pinalilipad ni Clarence Andaya habang nakamasid si Earl Nico Dacame. Ulitin natin ang ating survey question, ang ating itinatanong sa sambayan ng Pilipino na pwede po nating pagsaluhan ngayong hapon po habang kayo po ay nagmimerienda sa mga oras mong ito. Sa usapang pagbabago, mga ginigiliw nating taga-subaybay, saan ba dapat ito unang magsimula? Sa tao ba o sa gobyerno? Once again, ang ating mga telepono po sa ating studio ay 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Hinihikayat po namin na huwag kayong manatiling nakasili po sa ating palatuntunan, bagkos sumali po kayo. At i-comment po ninyo ang inyo po mga personal na damdamin sa ating main topic this afternoon, mga kaibigan. Siyempre, hello sa ating mga suki sa Metro Manila at sa iba't ibang lugar po sa buong kapuluan. Siyempre, special mention sa mga OFW at mga Pilipinong naninirahan na po sa iba't ibang panig po ng mundo. Paratsadahin na po muna natin ang mga reports mula po sa ating mga masisipag na Leader Knows Patrol. Mga kaibigan, unahin po natin ang balitang binantayan ng ating mga kasama sa katatapos lamang pong Traslasyon 2019. Ayan, unahin po natin ang report ni Nolan Ariola na isa pong debotong Katoliko rin at sabay na nagbantay po sa nangyari pong prosesyon ng itim na Nazareno dyan sa lungsod ng Maynila. Alamin natin, panoorin po natin ang report ni Nolan Ariola. Partner Nolan, magandang hapon. Go ahead. Ang ikasyam na buwan ng Enero ay isang mahalaga at natatahing araw para sa mga taga-Quiapo, Maynila, sapagkat ipinagdiriwang nila ang kapistahan ni Nuestro Padre Jesus Nazareno na higit na kilala sa tawag na Black Nazaren dahil sa kulay nito. Ang Quiapo ay naging sentro ng debosyon dahil sa mapaghimalang imahe ng Black Nazaren. Maraming nagsisimba tuwing Biyernes, marami ring nagdarasal at lumalakad ng paluhod sa harap ng altar. Naging bahagi rin kahapon ang taunang pahalik ng mga deboto sa imahe ng mahal na Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand. Hindi alintana ng mga deboto ang mahabang pila makahalik lamang sa puon. Ano nga ba ang nakukuha ng mga deboto mula sa itim na Nazareno? Pakinggan natin ang tinig ni Francisco Eliorig ng Puerto Manila, Mary Ann Dumagila ng Paco, Manila, Ogie Wenda ng San Jose del Monte, Bulacan, at Elmer Trevino ng Sumilang, Pasig. Mga volunteer natin isa-isa nakakalapit. Okay, sir, galing po kayo sa pahalik, ano po ang naramdaman nyo? Medyo maayos naman po, medyo magaang na po yung nararamdaman ko, hindi na yung kirot niya, medyo nawala na yung kirot. Wala naman po akong ibang maasahan, kundi sa kanya lang talaga, ating Panginoong Legapal. Nais ko man lang sana na huwag niya sana akong pababayaan, iligtas niya ako sa anumang kapahamakan. Sa lahat ng bagay, kung nasaan man ako po, sana lagi niya ako sumaybayan. At hindi naman po ako nakakalimot sa kanya po. 2012 nakahipo ako sa dibdib. Talagang lumapit siguro
Talagang binigay na po ang sarili makahawak. Yung malaking ano na sa akin yung makahawak sa lubid. Ibang pakiramdam ko talaga. Sobra. Sobra talaga yung, alam mo yung parang ang luwag-luwag. Malaki kasi nung dati nung hindi pa ako namamanata, nalulog tayo sa masamang video. Ginising tayo ng Panginoon. Anong bisyo po yun? Mahal bang malaman? Nag-drugs ako nung araw eh. Medyo siguro mga 10 years din. Pulang-pulang 10 years. Paglapit ko sa kanya, ano naman, simula nang manata ako, nagamot niya yung sakit ko. Yung paniniwala na lang at pananalig na alam mo nasa sa kanya ang pag-asa mo at ang puso mo ay para sa kanya. Ganun lang ang i-issue ko na ngayon para sa pananampalataya namin lahat at gabayan. Noong hapon ng ika-7 ng Enero, tampok na bahagi ng pagdiriwang ang prosesyon nang aabot sa 500 replika ng Black Nazarene at libo-libo namang deboto ang lumahok sa prosesyon na nagmula sa iba't ibang lungsod ng Metro Manila at karatig lalawigan nito. Ang kapistahan ng Quiapo at ang panata sa Black Nazarene ay bahagi na ng tradisyong Pilipino, anuman ang maging kahulugan at pagkaunawa ng iba nating kababayan. Ang diwa nito ay nagpapatibay ng pagkakaisa ng pamayanan, malinaw na nagpapakita ng pananalig at pag-ibig sa Diyos. Mula rito sa Quiapo, Maynila, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Actually, ang tansya, ang estimate po ng mga otoridad kahapon ay parang mga 4 na milyon daw ng mga deboto ang nagsipuntahan at sumama po sa prosesyon. Well, yan po ang aktibidad siyempre ng mga Katoliko na naniniwala po sa Puong Nazareno, ang Black Nazarene. Black Nazarene. Ayan. Sila po ay naniniwalang mapaghimala ang naturang santo, ang santo po ng Quiapo. Ayan. Bueno, sa kaugnay na report, mga kaibigan, ang PNP daw po ay nagpapasalamat naman sa lahat dahil naging maayos ang kapistahan po ng Itim na Nazareno ngayong taon. Report, padanin na natin o papasukin, panoorin. Hatid na sa atin ni partner Jose Coy Laura. Yes, Coy. Magandang hapon, pasok ka. Nagpasalamat si NCRPO Chief Police Director Guillermo Illazar sa mga ahensya na naging katuwang nila sa mapayapa at ligtas na traslasyon 2019 para sa pagsasaayos ng mga ruta na dinaanan ng Itim na Nazareno. Binati rin ito ang 7,200 deployed personnels ng PNP na nagbantay sa seguridad ng mga deboto nang magsimula ito noong Disyembre 31 taong 2018 hanggang January 10 taong kasalukuyan na nakapagtala ng 4 na milyong deboto ang nakiisa. Sinabi pa ni Illazar sa mga pulis na buong puso ang pagpapasalamat ng PNP sa kanilang sakripisyo dahil sa higit isang araw na walang tulugan at pahinga, mabantayan lamang ang seguridad at kapayapaan ng idinaos na pista. Gayon din ang media para maghatid ng balita sa mga naging kaganapan sa nasabing pista ng Itim na Nazareno. Anya, base sa kanilang assessment, mas naging maganda ang resulta ng peace and order ngayon kumpara sa mga nakaraang taon. Kahit na may mga ilan na sugatan at hinimatay, wala naman umanong naging casualty o namatay sa mga deboto. Balak pa umano nilang pagandahin ang preparasyon sa gaganapin na traslasyon 2020 at paunlarin ang mga scientific evaluation para sa datos o bilang ng crowd sa pamamagitan ng kanilang mga technical working group na itatalaga. Bago natapos kaninang madaling araw ang traslasyon 2019 ay umabot ng 1,350,000 ang bilang ng mga deboto na naghatid pabalik sa Itim na Nazareno mula Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church at idiniklara itong matagumpay at mapayapa ng buong
NCRPO. Para sa Kamaong Asero, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much sa magkasunod na report na yan ni Nolan Arial at ni Coy Laura. Patungkol pa rin po sa nangyaring traslasyon kahapon dyan po sa Quiapo, sa lungsod po ng Maynila. Magbabalik at magpapatuloy po ang palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.